Hello, kumusta kayong lahat? Ito na si Ilocano TV. Ang gagawin natin ngayon lang ay kumain. Nagutom ako. Kaya nagpa-order na ako sa Foodpanda. So, ang in-order ko ay gusto ko yung may sabaw. Yung beef wonton mami. Ayan. Yan. Ito. Kasi sarap to. May siya eh. Yan sa mga karne-karne. Ayan. Tapos ito naman yung sabaw niya. Ayun. Ayan. Halo-halo lang natin yan. Meron pa akong ayan, yung rice, siomai. Yan. Tapos meron akong yan, juice. Tara, kain na. Parang nagugutom na ako eh. Ano yung pusa ko? Meow! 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 Halika to. Dito ka, halika dito. Please. Ano pusa ko eh. Yan! Si Black Mirror. Yan, yan ang pusa ko yan. Yan, pusa ko to si Black Mirror. Okay ka lang. Ayaw? Diyan ka kumain. Diyan. Yun na. Ayaw? Ayaw na kumain. Na, kakain ako. Dito ko rin. Baba. Yan. Ayaw niyang kumain. So tayo na lang kakain. Gutom ako eh. Wala naman yung chili oil. Kaya natin kami yung video, the exercise. Yan. Beef chop and rice. Yan. Wala po. Oop. Siomai steam. Steam siomai. Steam siomai. Yan. Sabi, kinukorek yung pagsalta ko kasi nabubulol ako yan. Top. Mga Ilocano pag magsabaw ito. Higupin mo lang. Okay, hindi ka to plastic na. Ito naman yung siomai ng aking beef wonton. Yan.
Sarap. Sa mga nakakamiss kumain sa Chowking. Si Bawa lang lumabas. Kaya nagpa-order na lang ako sa Foodpanda. Ayan. Special mention siya. Ito. Ito ang pinakagusto ko sa ano ng Chowking. Yan. Yung base nila, ang taba. Napakasarap. Mm. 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 Sarap. Mm. Yan. Sarap ng pansit nila. Mm. Wow. Pabuhat ng aking baby. Yan. Hi, come on. Hi ka na. Hi, come on. Dito. Daddy. Yan. Ito ang baby kong makulit. Kain ka na. Gusto mo din? Gusto mo kain? Huwag ah. Yan. Hi, come on. Ito ang aking baby. Yan. Yan. Ito po Papa. lalaki po ito. Baka sabihin yung babae. Lalaki po siya. Yan. Lalaki po siya. Hi, come on. Okay. Hi. Yan. Hello. Come on. Hello. Yan. Gusto mong kain? Papa. Pag... Gusto mong kain? Wag yan, wag yan. Ito. Wag yan, hindi ano yan. Ayan. Wag ito. Gusto mo ito, ano? Soft drinks? No? Yan, nakulit yung baby ko. Sobrang kulit. Kumuporme kung ano pinapakita niya. Wag yan. Yan. Nauna na kasi silang kumain eh. Kaya ayaw niya ng... Hindi pa. Papa. Hindi. Papa. Nauna na siyang kumain kaya busog na siya. Ayaw niya ng ano. Ayaw siya ng chicken. Yan.
Wag ah. Wag. Hello. Hi. Hi. Hello po. Kumusta ka ba? Yeah. Ha? Hey! Wag! Halo ko ka. Wag yan. Wag ah! Wag! Sana. Wag! Wag na ako makulit pa. Kulit-kulit mo. Tama? Aya. Ayaw. Busog na kasi kaya ganito, busog. Wag ah! Mama. Uy! One. Wag! Loko-loko ka. Doon na. Sige na. Sige na. Doon na. Ayan. Ba naman yung pinapakita niya. Hindi ko alam kung saan niya kinuha yan. Loko talaga itong anak ko eh. So ayan. Doon ka. Wag yan ako. Bad jam. Bus. Salamat sa mga food panda dyan. Mga hero kayo, hero. Ingat lang kayo sa pagdadrive. Dala ng tubig kasi mainit. Dito sa atin kasi sobrang init. Yan. Meow. Meow. Daddy, ayaw i-date. Ayaw niyang kumain. Daddy, ayaw i-date. Busog siya.
Sarap. Sarap na sabaw. Ay! Busog na naman ako. So yan. Maraming salamat sa pagkain. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, then subscribe, ring the bell para ma-update ko kayo sa mga susunod kong video. Ganito lang tayong puro pagkain, pagluluto. Yan ang ano natin. Ito, tinamad na kasi akong nagluto ng pagkain. Kaya nagpa-order na lang ako. So, yan. Ito yung puso ko. Yan. Ay, may nagpapa-shoutout pala. Shoutout kay Melanie Antonio Ramirez. O yan. Ingat-ingat kayo dyan lagi. Ayan, ito yung puso ko. Si Kwan. Blackmere. Yan. Blackmere, hello. Okay. Maraming salamat. Bye-bye.